Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on Senior High School Pre-Calculus. Sa video na to pag-uusapan natin yung relationship ng equation ng ellipse sa kanyang graph. So, ang napag-aralan pa lang natin na equation ay yung x squared over a squared plus y squared over b squared is equal to 1 where a is greater than b. Nabanggit ko sa previous video na yung a squared tsaka b squared, pwede yan magkapalit, no? So, pag may equation ka, for example, na x squared over 81 plus y squared over 100 is equal to 1, kung alin yung mas malaki, siya yung a squared, di ba? Kasi ito yung condition natin, no? So, ito, ang equation nito, ang general equation ay x squared over b squared plus y squared over a squared is equal to 1. So, yung 100, which is our a squared, is denominator siya ng y squared, no? Kasi kung alin yung mas malaki, yun yung a squared natin. So, sa previous video, ang equation natin ay x squared over 25 plus y squared over 16 is equal to 1. Ito yan, yung equation niya. Kasi yung 25 yung mas malaki. Ibig sabihin yung pinaka-value ng a will depend on the values of the denominator. Kung sino yung mas malaki, siya yung a squared. Alright, so sana malinaw yan, no? Now, yung a squared, may kinalaman din siya doon sa shape ng graph. Pag yung a squared ay denominator siya ng x squared, yung major axis natin o yung mas mahabang axis natin ay horizontal. Meaning, yung graph natin ay parang pahiga siya, no? Kasi mas mahaba yung major axis niya na horizontal. Pero pag ang a squared naman ay denominator siya ng y squared, ganito naman yung graph natin. Kasi mas mahaba naman yung vertical axis niya. So yung vertical axis niya, yun naman yung kanyang major axis. Ganito yung magiging shape ng graph niya. So dito, mas mahaba yung vertical axis niya kaysa sa horizontal axis niya. Bali yung major axis natin dito ay yung kanyang vertical axis. Alright? So, since may kinalaman yung a squared sa horizontal axis, napag-aralan na natin na yung a ay may kinalaman dun sa vertex. Pag horizontal yung major axis natin, the coordinates of the vertices are negative a0 tsaka a0. So, nandoon siya sa x-axis. Pag mas malaki naman yung denominator ng y squared, since vertical yung ating major axis, nandun naman siya sa 0, negative a, tsaka 0a. Of course, needless to say, dapat din nating tandaan na yung length ng major axis ay mas mahaba siya sa minor axis, no? Of course, kaya sa tinawag na major axis kasi mas mahaba yung length niya. And lastly, na dapat nating tandaan, ay yung major axis, nandoon yung focus. So dito, since ang major axis natin ay horizontal, the coordinates of the foci are negative c0 tsaka c0. And pag vertical yung major axis natin, the coordinates of the foci are 0, negative c tsaka 0c. So, ang tatandaan nyo lang ay yung coordinates ng major axis kasi pag alam nyo na yung coordinates ng major axis, of course, yung minor axis malalaman nyo na rin, no? Okay, that's it. Sana may natutunan kayo dito sa ating video. I'll see you in the next tutorial.